At dahil nalalapit nang matapos ang 2025 natin, marami sa inyo na taga Amaia Scapes Bulacan or at least yung mga nakakuha ng units dito na nag-aabang ng construction. Bali, nagpalipad tayo ng drone para makita natin kung ano ba yung mga kaganapan dito sa loob ng Amaia Scapes Bulacan. Tapos para madaanan na rin yung mga units ninyo at makita nyo kung ano na yung mga update dito. And based on my experience, maraming mga unit owners na nagagalit kasi nakita nila yung mga units nila na hindi siya according dun sa binibigay na update sa atin ni developer. So malungkot yung balita na yun. Pero ang wish ko sa inyo is sana ma-turnover na yung unit nyo based dun sa target turnover. At kung isa kayo sa mga hindi familiar kung saan ba yung location ng mga blocks at plots ninyo, comment lang kayo sa baba para matulungan ko kayo at masabi ko sa inyo kung anong timestamp nyo makikita yung inyong mga bahay. And sana kahit nakita nyo na... And sana kahit nakita nyo na yung mga units niyo dito sa ating drone shot, sana tapusin nyo itong video na to dahil meron akong sasabihin sa inyo na tingin kong magiging excited kayo. Okay? At dahil dyan, simulan na natin.
So kung nakita nyo na yung mga units ninyo, anong feeling? Kumusta yung construction update ng mga unit ninyo? And let me know in the comment section kung malapit na ba yung mga units ninyo or tingin nyo matagal pa. And para naman sa mga curious na kung ano ba yung itsura ng mga units nila kapag malapitan, kukuha ulit kami ng video dito sa loob ng Amaia habang naglilibot. Pero hindi na ulit yung kagaya dati na naglalakad kami ni Abby. So ang gagawin ko naman is magmumotor ako. So dahil may binili akong bagong camera, tingin ko naman is mapapakita ko sa inyo kung ano ba itsura ng mga units ninyo. At sana mahintay nyo kung kailan ko ito ma-upload, no? Medyo nag-uulan-ulan kasi ngayong mga panahon na to. At sure ako na hindi nyo mapapanood agad to kapag nag-release ako ng video kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel na to. Kaya sana na-click nyo na yung like, subscribe, and notification bell para maging updated kayo sa mga future video uploads namin. Okay? Kung tapos na, see you on the next video.